Naka-plug na yung ating test probe ng tester natin dun sa ating receptacle. So, buhayin naman natin. Ayan, kung naririnig nyo. So, functional. So, ibig sabihin, gumagana yung circuit natin. So, bubuhayin natin dito. Papatay natin sa iba. So, ayan. What's up mga ka-Pinoytech? So nagbabalik na naman tayo. So medyo matagal bago ako nakagawa ulit ng content. So halos 2 buwan. So anyways, ang i-share ko naman sa inyo ngayon is yung aking paraan ng pag-offline testing. So bali, gagamit lang tayo ng multi-tester. So pagkatapos nating mag-wiring ng ating electrical lighting. So bali, 2 yung paraan ko ng pag-test. So yung isa, kapag may mga ilaw na yung mga receptacle, ayan, so may mga load. At yung isa naman ay kapag walang load yung ating circuit, so bali open circuit lahat. Kasi walang mga ilaw, mga abang lang siya ng receptacle. So yun yung ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano yung pagtetest. Kung okay yung mga wiring natin bago natin supplyan. Para na rin sigurado tayo, o kaya para wala na tayong balik-balikan pa na trabaho. So, ang gagamitin lang natin is multi-tester and then kapirasong wire para pang jumper. So, tara, simulan natin. So, ito yung aking multi-tester. So, alam kong alam niyo naman paano gamitin ito. So, sa mga newbies naman. So, iset lang natin to sa ohms. So, ayan. And then, ilalagay ko to sa continuity. So, ayan. So, kapag pinag-short natin, so tutunog to. Ngayon, kapag inilagay natin to sa receptacle, so open circuit, walang mga load. So, hindi to, wala siyang matitrace. So, wala tayong maririb na resistance. So, bali, open circuit. So ang gagawin natin is i-short natin yung circuit ng lighting sa panel board. So dahil wala pa namang supply yung unit, so safe yun, safe gawin. At saka applicable ito, technique na ito sa mga unit na wala pang supply. So bago supply yan is itetest ng offline testing. So i-short natin yung lighting na breaker dun sa panel board. So anyways, ipapakita ko din sa inyo na kapag hindi naka-short, so useless yung ating technique na to. So ipapakita ko sa inyo. Okay, so susubukan natin to, itong ilaw na to. Nandito ang switch niya. So i-on na muna natin. Ayan. And then, so nakaset na yung tester natin. So kung nakikita nyo yung 2 butas na yun, ayun. Saka yung isa, so doon natin nalagay yung test probe. So ito yung ating tester. So te-testingin natin. So ayan. Kung napapansin nyo, so wala tayong nare-read kasi nga open yung circuit natin. So walang mga load dito. So ang pinaka-technique dito is i-short natin yung breaker ng lighting na to. So, kung aling branch yung ating tinetest. So, tara, i-short natin. We're looking out for the opposition. We don't do this for mass appeal. Don't make me blast still. I put on work, no fly to mirror. They want me to lose, but I can't. I'm a shell like a thot. So, ito yung panel board natin. So, ito yung ating lighting. So, 16 amperes. So, ayan, sinort ko na siya. Pwede dito, so pwede doon. So pagkapag dito naman, i-on lang natin yung breaker para ma-short yung ating 2 terminal. So pwede rin naman dito. So tara, subukan natin. So itest natin ulit. So ayan, titestingin natin ulit. So pakinggan yung mabuti. So ayan, kung napapansin nyo,
So tumutunog yung ating multimeter. So ibig sabihin, so may nare-read na tayo dito. So testingin naman natin yung ating switch. So ayan, so nawala na. So ang ibig sabihin, gumagana yung ating circuit. So gumagana yung ilaw na ito. So tama yung mga wiring natin. So itry naman natin dun sa iba. So same procedure. So dito sa ilaw na ito. So lagay din natin test probe dun. And then buhayin lang switch. So pag tumunog, ibig sabihin functional yung ating mga wiring. So kahit sa three-way switch, so ganun din. So ipapakita ko sa inyo. So ito yung hagdan natin. So ito, three-way to. Yung isang switch nandun sa baba. At yung isa naman ay nandito. So ipapakita ko sa inyo kung paano yung pagtest. So tara. So katulad pa rin ng dati, ilagay lang natin yung test probe. So make sure natin na nakaset tayo ng ohms and then continuity. Ayan. So tutunog to. So ipapakita ko sa inyo. Ayan, so naka-plug na yung ating test probe ng tester natin dun sa ating receptacle. So buhayin naman natin. Ayan, kung naririnig nyo. So functional. So ibig sabihin, gumagana yung circuit natin. So bubuhayin natin dito. Papatayin natin sa iba. So ayan. So, gumagana. So, patayin natin sa itaas. So, kung narinig niya yung beep sound, so, ibig sabihin, functional. So, ayan. So, ganun lang din sa mga ibang ilaw. So, itong technique na to is lagi kong ginagamit sa mga project ko. So, bago i-energize. So, nag-offline testing ako. Lalo na sa mga housing, so mga pabahay. Anyways, so meron pang isang paraan. Yun naman is, kapag may mga ilaw na, halimbawa LED or mga incandescent bulbs. So bilang electrician, alam naman natin yung mga watts at ohms resistance ng mga load natin. So every time na may ilaw to, so hindi na tayo dyan magte-test ng ating tester. So dun mismo sa ating circuit breaker. So dun natin lalagay yung test probe natin. And then kapag nag-on tayo ng ating mga switch, so marireed ng tester natin dun sa panel board yung resistance ng ilaw na nakakabit dun sa switch natin. So halimbawa, dito sa three-way na to, so kung may ilaw to na 30 watts, so kapag inon to, so sa halip na tumunog is maririd niya yung resistance ng ilaw na nakalagay dito. So ganun yung concept niya. So itong pinakita ko sa inyo is kapag walang load o open yung mga circuit, so ito yung paraan ng pagte-testing. So anyways, kung bago lang kayo dito sa channel ko, so huwag nyo sanang kalimutang pindutin yung ating subscribe button. Pati na rin ang notification bell para updated kayo tuwing may mga bagong video ako na tulad nito. Siguradong magugustuhan nyo. So salamat sa panonood